Marhaba friends here, friends there, friends everywhere. Ikaw ba ay kagaya ko na OFW pero natatakam kang kumain ng Pancit Bihon pero wala namang ingredients na available? Ito yung gagamitin natin. I'm sure meron kayo nito. Ito yung parang available dito. Minsan kasi yung bihon, pag sinabi mong bihon, hindi nila alam. So, ito yung nabili ko. Ito yung gagamitin natin. Isa-substitute natin siya sa bihon. At meron akong natira kahapong adobo. Anong isang araw, nasasayangan akong itapon. So, ang gagawin ko siyang adobo leftover with pancit bihon o pancit bihon ala adobo. Pero leftover na yon, hindi mo kailangang gumawa ng bagong adobo para lang magawa itong pancit bihon. So please, kung gusto mong matuto kung paano ko niluto, please watch until the end. And please, kung bago ka pa lang sa aking YouTube, please like, share, subscribe, and click the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Ito yung gagamitin natin, adobo leftover, roast cubes, pwede ding magic sarap, soy sauce, 2 tablespoons of black pepper, 1 piece carrot, cabbage, depende na yan sa inyo, bell pepper, onion o sibuyas, and rice vermicelli. Una, magpapakulo po tayo ng tubig. Pagkakulo na, ilunod na po natin yung bihon. Tapos, pakukuluan po natin siya ng mga 2 minutes or 3 minutes. Konting luto lang po. Tapos, huhugasan natin para hindi po ma-overcook. Bawal pong ma-overcook. Tapos, maggisa na po tayo. Siyempre, kailangan mainit na mainit yan bago tayo maggisa. Mantika. Lagay natin ng 2 tablespoons na oil. Tapos, sibuyas. Halu-haluin nyo lang po hanggang sa maging translucent. At ilunod na natin ang adobo na leftover. Ito yung magpapasarap. Ito yung magpapasarap sa niluluto nating pancit bihon. At isunod natin yung carrots. Nasa sa inyo po yung kung gaano kadami ang gusto nyong ilagay. Lutuin lang natin sila ng mga 2 minutes at ilunod na natin yung pampasarap. Black pepper. Ilunod na natin ang bell pepper. Kahit anong gusto nyong ilagay dyan, pwede. Lahat ng pwedeng maging sangkap ng pancit bihon, pwede nyo pong ilagay. Lutuin lang po natin ng mga 2 minutes. Huwag po natin i-overcook kasi hindi na po masarap. Takpan lang natin saglit. At ilunod na natin ang cabbage, repolyo. Nasa sa inyo rin po yun kung gaano kadami yung repolyo na gusto nyong ilagay. Halo-haloin nyo lang po hanggang para maging malasa.
Halo-haluin nyo ng mga 2 minutes or 3 minutes ulit. At isunod nyo na ang pancit bihon. And last but not the least, ang soy sauce. Huwag nyo pong masyadong damihan kasi yung adobo may lasa na po siyang soy sauce. So yan lang po ang halo-haloin po siya para maging malasa. Halo mo ng maigi. Tapos takpan natin saglit ng mga 1 minute or 2 minutes. Kasi luto na yung noodles, so hindi mo na kailangang takpan ng bonggang-bongga. At yan. Tapos na ang ating pancit bihon. Pwede na tayong magpa-birthday. And that's the end of the video. O, diba ang dali? Maasalama.